Sumabog ang isang istasyon ng tren sa Pakistan. Alamin natin kung nakaligtas sa mga biyaherong nasa istasyon at ano naman kaya ang naging dahilan ng pagsabog sa lugar. Mula po sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Bagyong Nika hinagupit ang Northern Luzon. Tatlo pang bagyo posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Inflation at pagtaas ng sahod ilan sa mga top concerns ng mga Pilipino ayon sa resulta ng isang survey. COP29 Summit, formal na binuksan, mga world leaders nakatutok sa pag-address ng climate change. Magnitude 6.8 na lindol niyanig ang Cuba matapos bayuhin ng dalawang magkasunod na bagyo. At ating kilalanin ang mga sikat at bigating artistang nominado sa 67th Annual Grammy Awards. Naglandfall na kanina umaga ang bagyong Nika sa Disalag, Aurora, kung saan marami mga residente doon ang pinalikas. Ayon po yan sa Pag-asa. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, bandang alas 4 ng hapon na mataan ang mata ng bagyo sa bisinidad ng Bisao Mountain Province. Gumagalaw ito sa direksyong Pahilagang Kanluran sa bilis na 25 km per hour na may lakas na 120 km per hour at bugsong 200 km per hour. Nakataas ang signal number 4 sa Kalinga Mountain Province, northern portion ng Ifugao, central at southern portions ng Abra, northern at central portions ng Ilocos Sur. Signal number 3 naman sa northern portion ng Quirino, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, central portion ng Isabela, southwestern portion ng Cagayan, southern portion ng Apayao, rest of Abra, rest of Ifugao, northern portion ng Benguet, southern portion ng Ilocos Norte at the rest of Ilocos Sur. Signal number 2 sa northwestern at eastern portions ng Cagayan, rest of Isabela, rest of Nueva Vizcaya, rest of Quirino, the rest of Apayao, rest of Benguet, rest of Ilocos Norte, La Union, northeastern portion ng Pangasinan, northern at central portions ng Aurora at northern portion ng Nueva Ecija. Signal number 1 naman ang Babuyan Islands, rest of mainland Cagayan, rest of Pangasinan, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern at central portions ng Zambales, northeastern portions ng Quezon at Polillo Islands. Batay sa projection ng Pag-asa, posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nika bukas ng umaga, kung saan ay tatawagin na ito sa international name nitong Toraji. Pagkatapos ng pananalasa ng bagyong Marce ay hinahagupit ngayon ng bagyong Nika ang Northern Luzon. Samantala, inaasahan ng Pag-asa na lalabas na ang bagyong Nika sa Philippine Area of Responsibility o PAR bukas. Subalit payo ng Pag-asa sa publiko ay manatiling handa pa rin dahil susunod na papasok ng PAR ang isang tropical depression na tatawaging Ophel. Maglalandfall si Ophel sa Huwebes o Biyernes sa Pilipinas. Minomonitor din ng Pag-asa ang bagyong si Pepito na posibleng pumasok sa PAR ngayong linggo. Sa ngayon ay binabagtas ng ikatlong bagyo ang Bicol at ang Eastern Visayas region. Dahil sa posibleng sunod-sunod na pagpasok ng tatlong bagyo sa PAR ngayong linggo ay 10 araw nakaalerto ang lahat ng ahensya ng pamahalaan. Tiniyak ng national government na nakahanda ang lahat ng kanilang mga tauhan upang mabilis marespondihan ang mga magiging biktima ng mga nasabing kalamidad. Tinatansyang nasa 16.2 million pesos ang naidulot ng pinsala ng Bagyong Marce sa sektor ng agrikultura ng Pilipinas, ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC.
Batay sa situational report ng ahensya, nakapagtala ito ng 795.82 metric tons ng production loss sa Ilocos Region, kung saan apektado nito ang nasa 1,640 magsasaka at mangingisda. Sa Cagayan Valley naman, nag-iwan ang bagyong Marce ng halos 25,400,000 pesos na halaga ng danyos sa infrastruktura. Samantala, tinatantiyang nasa 374 na individual na galing sa 924 na mga barangay ang naapektuhan ng bagyong Marce. Sinabi naman ng NDRRMC na higit sa 40 milyong pisong halaga ng tulong ang kanilang naihatid na sa mga apektadong residente ng nagdaang bagyo. Sa iba pa mga balita, ayon sa Octa Research Survey, pagtugon sa inflation ang pangunahing alalahanin ng mga Pilipino sa mga nakalipas na buwan. Isinagawa ng Octa Research ang polls mula Agosto 28 hanggang Setyembre 2. Ang biggest concern ng mga sumali sa Octa survey ay ang pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa Pilipinas. Lumalabas sa resulta na 66% na mahigit 1,000 lumahok ang sumagot na ito ang kanilang pangunahing alalahanin. 39% naman na sumagot na karagdagang sahod para sa mga manggagawa at akses sa abot-kayang pagkain. 33% ng lumahok ang nagsabi na sana ay magkaroon pa ng maraming trabaho. 25% naman sa mga sumagot ng survey ang nagsabing pagbaba sa kahirapan. Samantala, ang pag-amyenda sa konstitusyon at pagbawa sa singil ng kuryente ang itinuturing na least of concern ng mga sumali sa Octa survey. Pinatawag ng China si Philippine Ambassador to Beijing, Jaime Flor Cruz, para ipaabot ang pagtutol nito sa dalawang bagong maritime laws na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magsusulong sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. 中国外交部已经就菲律宾出台所谓海洋区域法和群岛海盗法召见菲律宾驻华大使，提出严正交涉。中方敦促菲方切实尊重中国领土主权和海洋权益，立即停止采取任何可能导致争议扩大化、局势复杂化的单方面举动，切实维护南海的和平稳定。中方保留采取必要措施的权利。 Kinundena ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning ang pagsasabatas ng Philippine Maritime Zones Law at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Sinabi ni spokesperson Mao na iligal umano ang dalawang bagong batas ng Pilipinas dahil kasama sa naturang mga batas ang tinatawag ng Beijing na Huangyan Island at Nansha Islands. Sa kabila nito, inihayag naman ng Presidential Communication Office Secretary Cesar Chavez na hinihintay lamang nila ang official report sa reklamo ng China sa Philippine Embassy sa Beijing. Nagsagawa ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines o AFP ng ilang counter-landing operations at amphibious assaults nitong weekend sa Palawan. Kalahok sa military exercise ang Philippine Marine Corps kasama ang mga unit ng Army, Air Force at Navy. Bahagi ito ng ika-8 bersyon ng Armed Forces Joint Exercises dagit pa na nagsimula noong Nobyembre 4 at nakatakdang magtapos sa 15. Kabilang sa mga ipinakita sa pagsasanayang breaching operation at live fire demonstrations mula sa artillery, armored vehicles at iba pa. Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang payo ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang interview ay sinabi ng dating Pangulo na iwanan na ni Vice President Sara ang politika, maghanap buhay na lamang at mabuhay ng payapa. Ito ay sa kabila ng mga bali-balitang may maghahain ng impeachment complaint laban sa Vice-Presidente. Sinabi ni Vice President Sara na gusto niyang umalis na, pero ang problema niya ay kailangan niyang sumagot sa 32.2 million voters na nagbigay ng tiwala at kumpiyansa sa kanya. Samantala, pansamantalang ipatitigil ni Vice President Sara ang operasyon ng mga satellite offices ng kanyang tanggapan. Anya, hanggang December 31 na lamang ang operations ng mga opisinang ito. Ngunit nakasalalay ang pagpapatuloy ng operations ito sa magiging budget ng Office of the Vice President sa susunod na taon. Asahan naman ang higit sa pisong dagdag sa presyo ng oil products bukas po yan, November 12. Batay sa advisories ng oil industry firms, itataas nila ng 1 peso and 50 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina.
2 pesos and 10 centavos naman ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. 1 peso and 20 centavos naman ang itaas ng presyo kada litro ng kerosene o gaas. Susunod, North Korea nagsagawa ng GPS jamming attack. Kate Middleton, balik royal duties na. At Donald Trump at Vladimir Putin nag-usap. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. ESPN, Year 4 na! Patuloy nating samahan sina Ali Soto at Pat P. Daza sa paghahatid ng mga balitang puno ng impormasyon. Ito daw si Alice Go ay talagang tanim ng China. Malaki na po ang ibinaba ng national rating ni Vice President Sara Duterte. Muli na namang gumamit ang China ng high-intensity laser laban po sa mga sasakyan ng Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 10 a.m. dito lang sa NET25. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Kilalanin ng Indonesia ang pag-aangkin ng China sa South China Sea sa kabila ng pagpirma ng isang maritime development deal. Ayon sa isang pahayag ng dalawang bansa, nagkaroon ng common understanding ang Beijing at Jakarta nitong nakaraang linggo sa pinagsamang pagpapaunlad sa mga industriyang gumagamit ng karagatan na may overlapping claims. Sa kabila nito, nilinaw ng Foreign Ministry ng Indonesia na hindi pa rin nagbabago ang posisyon nito ukol sa soberanya ng bansa nila sa parte ng South China Sea na kinasasakupan ng kanilang exclusive economic zone. Anya, walang epekto ang partnership sa mga karapatan ng Indonesia sa North Natuna Sea. Binigyan diin pa ng Indonesia na walang legal na basehan sa international law ang mga claims ng China sa naturang karagatan. Nagsagawa ang Indonesia at Russia ng isang joint naval exercise sa Java Sea ngayong Lunes na nakatuon sa counter-terrorism. Ito po ang kauna-unahang naval drills na isinagawa sa gitna ng dalawang bansa at naganap kasabay ng pangako ni Indonesian President Prabowo Subianto na mas patatagin ang ugnayan nito sa Russia. Kasama sa exercise ang pag-practice sa maneuvering at communication ng mga barko at pag-inspeksyon ng mga suspicious vessels. Isinagawa din sa training ang pagsasanay upang kontrahin ang mga unmanned boats gamit ang mga automatic artillery mounts at small arms. Nagsagawa ang North Korea ng Global Positioning System o GPS jamming attack sa dalawang magkasunod na araw na nakaaapekto sa ilang barko at dose-dose ng civilian aircraft ayon sa militar ng South Korea. Ayon sa Joint Chiefs of Staff, ikinasa ang jamming attack sa North Haeju at Kaesong areas. Dagdag pa, hindi naman naapektuhan ang military operations at equipment. Noong Hunyo, mapela ang South Korea sa paulit-ulit na GPS jamming ng North Korea sa tatlong kinauukulang international agencies, ang International Telecommunication Union o ITU, ang International Civil Aviation Organization o ICAO at ang International Maritime Organization o IMO. Humihiling ng mga
nararapat na hakbang na dapat gawin para sa nakagagalit na aksyon. Ang North Korea ay miyembro ng ITU, ICAO at IMO, ngunit bilang tugon, pinagtibay ng ICAO ang isang desisyon ukol sa seryosong hinaing sa North Korea dahil sa jamming ng GPS navigation signals. Nagpalitan ng tinatawag na pinakamalaking drone attacks ang Russia at Ukraine itong Sabado. Kasunod ito ng pressure na nanggaling kay US President-elect Donald Trump na matagal nang binibigyan diin ng isang pagwakas sa digmaan sa Ukraine. Sinabi ng Ministry of Defense ang Russia na na-intercept nito ang 84 na Ukrainian drones sa 6 na rehiyon. Kabilang po dyan ang mga papalapit sa Moscow. Ayon sa mga otoridad, ito ang pinakamalaking pag-atake ng Kyiv sa Moscow simula ng digmaan at nagdulot ng 5 sugatan sa pag-atake. Samantala, iniulat naman ng Ukrainian Air Force na nagpakawala ang Russia ng 145 drones sa buong bansa. Ayon sa ulat, 62 dito ang napabagsak ng kanilang air defense systems. Sa Remembrance Day nitong linggo ay nakita ng publiko si Princess Kate kasama sina Prince William at King Charles. Senyales na ba ito ng pagbabalik royal duties ng prinsesa? Judel Nicole Alipio para sa detalye. Dumalo si Princess Kate sa Remembrance Day, kasama niya sina King Charles at Prince William. Napansin ng publiko na emotional si Princess Kate sa kanyang second public appearance. Ilang buwan matapos niyang aminin na gaya ni King Charles, siya ay nagpapagamot din para gumaling sa sakit na cancer. Bukod sa royal family, kasama rin ng prinsesa sina British Prime Minister Keir Starmer, Conservative Party leader Kemi Badenoch, at ilan pang dating punong ministro ng United Kingdom sa Remembrance Day. Absent naman si Queen Camilla sa nasabing event dahil may chest infection ito, ayon sa Buckingham Palace. Pero tiniyak naman ng Royal Palace na makakabalik na sa public duties si Queen Camilla sa susunod na linggo. Taon-taong isinasagawa ng Royal Family ang Remembrance Day bilang paggunita sa kabayanihang ipinakita ng mga war veterans noong World War I. Samantala, sinabi ni Prince William na posibleng mag-full-time na sa kanyang royal duties si Princess Kate sa susunod na taon. Binanggit niya na bukod sa public duties ay priority nilang mag-asawa ang pag-aaral ng kanilang mga anak na sina Prince George, Princess Charlotte at Prince Louis. Inamin din ng prinsipe na ang year 2024 ang pinakamahirap na taon sa kanyang buhay dahil na rin sa cancer diagnosis ni na Princess Kate at King Charles. Pero sinabi niyang hinahangaan niya ang kanyang misis at ama dahil napagtagumpayan ng mga ito ang kani-kanilang health challenges. Judel Nicole Alipio from London, United Kingdom para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, inakusahan ng korupsyon ng ilang grupo sina King Charles at Prince William. Ito ay matapos magsagawa ng isang investigasyon ng 2 media agencies upang alamin kung saan nanggagaling ang kayamanan ni King Charles at Prince William. Ayon sa dispatches ng Channel 4 documentaries at the Sunday Times, kumikita umano na milyon-milyon sila King Charles at Prince William sa pamamagitan ng pagpapaupa ng kanilang private estate sa National Health Services, UK Armed Forces at state schools. Partikular na tinukoy ng 2 news agencies ang Duchies of Lancaster and Cornwall. Ang mga lupang ito ay exempted sa pagbabayad ng corporation tax at capital gains tax. Binanggit sa investigasyon, nakikita na mahigit 11.4 million pounds sa loob ng 15 taon ang estate ng Duchy ng Lancaster dahil ito ang magiging warehouse ng mga bagong electric ambulances ng Guy's and St. Thomas's NHS Trust sa London. Anila, nagbabayad din ng mahigit 1 million pounds simula noong taong 2004 ang UK Navy sa estate ng Duchy of Cornwall para sa paggawa at paggamit ng jetties at Moor warships sa Cornish coastline.
Inestimang nasa 600,000 pounds ang kikitain ng estate mula sa 6 na leases nito. Bukod pa ito sa 37 million pounds na lease deal ng Duchy sa Ministry of Justice at Ministry of Defense. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang The Buckingham Palace at Kensington Palace sa investigasyon ng dispatches at the Sunday Times. Subalit batay sa impormasyon ng UK government, pinayagan ng British Parliament ang royal family na panatilihin ang pagmamay-ari at pamamahala nito sa Duchies of Lancaster and Cornwall. Ang mga nasabing estates ay nasa kamay ng royal family noong taong 1066 pa. Ang Lancaster ang siyang nagbabayad sa mga pribadong gastusin ng monarch o ni King Charles. Ang Cornwall naman ang siyang nagbabayad ng private expenses ng tagapagmana ng corona o ng Prince of Wales na walang iba kundi si William. Parehong voluntaryong nagbabayad ng maximum rate na 45% income tax sina King Charles at Prince William sa gobyerno. Samantala, tiniyak ng isang spokesperson ng Duchy of Cornwall na ang Cornwall ay isang private estate na nagbibigay ng isang positibong social impact. Sinabi naman ng isang spokesperson ng Duchy of Lancaster na ang Lancaster Estate ay isang commercial company at sumusunod naman ito sa lahat ng UK legislation and regulatory standards. Sa ibang balita, nagsimula na ang taunang climate change o climate summit ng UN na tinatawag na COP29 nitong Lunes. Nakatuon ang kasalukuyang summit sa paghahanda ng mga bigating usapan ukol sa finance at trade matapos ang isang taon ng mga sakunang dulot ng climate change. Sa opening ceremony, sinabi ni COP29 President Mukhtar Babayev na ito na ang tamang pagkakataon upang matugunan na ang mga layunin ng conference. Hinikayat naman ni outgoing COP28 President Sultan Al-Jaber ang mundo na magkaisa at kumilos upang matupad ang mga pangako ng summit. At binigyang diin ni UN Climate Chief Simon Steele ang pangangailangang magkasundo na ang mga sa bagong pandaigdigang layunin sa climate finance. Nanawagan rin siya ng isang global cooperation upang magbigay sa mga bansang nasa lanta ang kinakailangan nilang financial aid. Samantala, sa EU Summit sa Budapest, tinikayat ng mga European leaders si US President-elect Donald Trump na ipagpatuloy ang pagsuporta sa Ukraine at iwasang magsimula ng trade war. Ang tagumpay ni Trump sa eleksyon ay nagdudulot ng malaking hamon para sa European Union na kasalukuyang watak-watak dahil sa paglakas rin ng mga conservative parties sa rehiyon. Kasunod pa rito ang gulo na nagsimula sa Germany matapos tanggalin ni German Chancellor Olaf Scholz ang finance minister ng bansa na siya namang nagbunsod ng panawagan para sa isang vote of confidence at posibleng snap elections. Sa kabila nito, umaasa pa rin si Chancellor Scholz na makikipagtulungan sa Estados Unidos para sa seguridad ng rehiyon at sa iba pang bahagi ng mundo na kasalukuyang nagkakagulo. Wir werden mit dem künftigen amerikanischen Präsidenten auch weiter gut zusammenarbeiten. Und genau die Frage, wie das gut gelingen kann, ist Gegenstand unserer Diskussion gewesen. Eine Frage ist ganz klar. Wir müssen gemeinsam als Europäische Union, als Europäer für unsere Sicherheit das Notwendige tun. Sa handover ceremony na isinagawa noong nakaraang araw ng linggo, sinabi ng bagong Israeli Defense Minister na si Israel Katz na natalo na ng kanyang bansa ang Hezbollah. אנחנו ניצחנו את החיזבאללה, וחיסולו של נסראללה זו גולת הכותרת. עכשיו תפקידנו להמשיך בלחץ ולממש, וכאן נעבוד ביחד, ולממש את הפירות של הניצחון הזה על ידי הבטחת שינוי המצב הביטחוני בלבנון. Magugunita na noong Setyembre 27 ay inanunsyo ng Israel ang kanilang pagpatay sa dating leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Noong nakaraang buwan naman ay napatay din ng Israeli military si Hashem Saifuddin na pinaniniwala ang tinitingnang maging bagong pinuno ng grupo. Dagdag pa niya sa kanyang talumpati na walang interes ang Israel na makialam sa pagpapatakbo ng gobyerno ng Lebanon, ngunit umaasa ito na ito ay magiging leksyon sa mga bansa na makipag-ayos sa Tel Aviv nang matigil na ang digmaan sa mga susunod na buwan. Sa kalakip na balita naman, napatay ang nasa 9 katao, kabilang Hezbollah commander na si
sa inilunsad na strike ng Israel sa Damascus, Syria. Ayon sa Syrian Observatory for Human Rights, tinamaan ng Israel ang isang apartment na pagmamay-ari ng Hezbollah sa may Sayyida Zainab area sa timog ng Damascus. Ang Hezbollah commander na si Salim Jamil Ayash ay isang dating miyembro ng Unit 151 ng grupo na dating nagsagawa ng assassination laban sa dating Lebanese Prime Minister na si Rafik Hariri. Kabilang sa siyam na nasawi ay ang 4 na sibilyan, isang babae at 3 mga bata na pawang mga Syrian nationals at 5 iba pa. Ito ay sa gitna ng pinaigting pa na strikes ng Israel sa Syria simula nang sumiklab ang all-out war sa Hezbollah sa Lebanon noong Setyembre 23. Umamin na po ang Israel sa unang pagkakataon na sila ang nasa likod ng pagpapasabog sa daan-daang mga pagers na ginagamit ng Hezbollah sa Lebanon. Sa ulat mula sa Israeli media nitong linggo, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa kanyang gabinete na inilunsad ang beeper operation at pag-eliminate o pagpatay sa lider ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah sa kabila ng pagtutol ng mga senior officials sa security establishment at galaw na namumuno sa kanila. Matatandaang noong September 17, libo-libong pagsabog ang tumama sa mga miyembro ng Hezbollah target ang kanilang pagers at walkie-talkies. Pumatay ang mga pagsabog ng 37 katao kabilang ang ilang mga bata at ikinasugat naman ng halos 3,000 bystanders. Ang pag-amin naman ng Israel sa pager attacks sa Lebanon ay kasunod ng pakikipag-usap ni PM Netanyahu kay US President-elect Donald Trump ng 3 beses sa mga nakalipas na araw lamang. Inilarawan ni Netanyahu ang kanilang pag-uusap na isang napakaganda at napakahalagang conversation na layuning mapalakas ang matatag na alyansa sa pagitan ng Israel at Amerika. Iniulat naman ng The Washington Post, WAPO, na nagkausap sa telepono sa US President-elect Donald Trump at Russian President Vladimir Putin noong Huwebes, November 7. Ayon sa sources ng WAPO, pinag-usapan ng dalawang leaders ang giyera sa Ukraine. Pinayuhan umano ni Trump si Putin na huwag nang i-escalate ang digmaan sa Ukraine at ipinaalala umano nito sa Russian leader ang sizable military presence ng Estados Unidos sa Europa. Tinawag naman ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na isang pure fiction ang balita nag-usap sina Putin at Trump dahil wala niyang pag-uusap na nangyari. Sinabi rin ni Peskov na wala pang konkretong plano si Putin na kausapin si Trump. Samantala, ilang media reports din ang nag-uulat na kinausap ni Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Subalit, tinawag ng Foreign Minister ng Ukraine na fake news ang mga balita nag-usap sina Trump at Zelensky. Hindi pa formal na nakaupo sa White House si Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, subalit ayon sa political experts, nakaabang na ang buong international community kung paano sosolusyonan ni Trump ang Russia-Ukraine war. Dati nang sinabi ni Trump na kung siya ay mananalo bilang US President, ay tatapusin ito ang giyera sa pagitan ng Moscow at ng Kyiv sa loob ng 24 oras. Samantala sa California, naapula na ang 14% ng mountain fire na puminsala sa 20,630 acres ng kabundukan. Narito ang report ni Pearl Rogacion. Noong Biyernes, inanunsyo ng Ventura County Fire officials na ang mapaminsalang mountain fire dito sa California ay contained na ng 14%. Subalit ayon kay Sheriff Jim Fryhoff, sa kabila ng 3,500 na mga tahanang maaari ng tirhang muli, may 2,000 pang natitira ang hindi pa maaaring balikan. Binigyang din ni Battalion Chief Nick Cleary ang progreso. Inilalarawan nito ang matagumpay na paggawa upang maibalik ang containment lines at ang paggamit ng ground crews at air support. We had engine companies actively mopping up all the damaged structures and any brush around the structures that weren't damaged. They spent a lot of time there, and it seems like the calls for service from yesterday to today dropped significantly, so the crews are doing good work. Ayon sa National Weather Service Incident Meteorologist Ryan Walbrun, inaasahang mananatiling tuyo ang kondisyon.
Ngunit sinabi rin nitong mas mahina na ang ihip ng hangin kumpara noong nakaraang red flag event. So we do expect conditions to be dry again tomorrow, high temperatures really in the mid-70s or so, but we're just not too concerned about the winds because the speeds are going to continue to be light, perhaps sustained around 10 miles an hour with some afternoon gusts 15 to 20. Obviously that's much lighter than what we saw during the red flag event. And then as we go through the end of the weekend into Sunday, I expect similar conditions, if anything just a few degrees of cooling on Sunday and a slight uptick in the humidity, so that's a favorable element. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, kumalat ang mga text messages sa Estados Unidos na ikinabahala ng mga Black Americans. Ang mensahe ay naglalaman umano ng racist context o reference ukol sa pagiging alipin ng mga Blacks noong nakaraang panahon. Parito po ang detalye mula sa report ni Rose Papa Angeles. Iniimbestigahan ngayon ng federal at state authorities ang sunod-sunod na text messages na ipinadala ng hindi kilalang source. Ang mensahe ay umalarma sa marami lalo na sa Black Americans ilang araw lamang matapos magwagi si President-elect Donald Trump nitong eleksyon. Batay sa mga mensahe, hinihikayat nito ang recipient sa iba't ibang estado kabilang ang Alabama, North Carolina, Pennsylvania, Virginia at Georgia na mag-report sa isang plantasyon upang mamitas ng bulak. Ito ay isang mapanusong referensya sa nakaraang pagkakaalipin ng Black people sa Estados Unidos. Ayon kay 29-year-old Monette Miller ng isang entertainment publicist sa Atlanta, Georgia, nabasa niya ang nakakainsutong text message isang araw matapos ang eleksyon. These texts were the beginning of people who already lead in being nasty and mean, but it was giving them the moment to be able to push the envelope of being nastier and even more sinister and mean to the community. So I feel like when I say it already started from the results that we saw that night and then waking up to the results, I feel like, again, that just opened up a whole floodgate of letting people do what they feel like is right or feel like they can. Para naman sa isang tiyo na si Richard Reynolds, kinailangan niyang pakalmahin ang kanyang pamangkin matapos nitong matanggap ang offensive text. We're not here for hate. We're not here to spew hate or anger or any of that. Who won, won. You know, congratulations. But let's walk in peace and walk in love because love covers everything at the end of the day. Hindi pa malinaw sino ang nasa likod ng text messages na ito, ilang taong nakatanggap at kung paano sila tinarget. Ayon kay Gerald Griggs na isang civil rights attorney sa Georgia, ang pagpapakalat ng offensive text na ito ay upang magtanim ng takot at intimidasyon laban sa isang grupo ng tao, sa mga kabataan lalo na hindi pa nakararanas ng tulad ng ganitong tahasang pagkamuhi. I think the goal is to add fear and intimidation to a group of young people who have not experienced this type of direct hatred, and our response is to remind the young people where they come from, who they are, and that we do not sit back and allow people to threaten us without a response, a nonviolent, peaceful response, but a forceful response that this is our country. We're not returning to any plantation. We built this country. We'll continue to make this country move forward and live up to the promise that it gave all its citizens. Dagdag ni Griggs, tila may nais magbalik ng klima sa bansa tulad noong 2016 hanggang 2020 kung kaya't lumapit na niya ang kanilang organisasyon sa mga otoridad upang wag nang lumala ang sitwasyon. We remember what the climate in the country was like from 2016 to 2020, and so it appears that it's returning to that type of climate. Very disappointing that individuals would target African Americans with such hateful comments and commentary, but we are prepared to respond. We've already reached out to our partners in law enforcement, both on the state, local, and federal level, and we're just going to make sure that we are vigilant to make sure that these threats do not escalate and that we continue to move forward in a progressive and peaceful manner. Batay sa mga kasong naitala, sinasabing ang panahon bago ang eleksyon noong Martes ay kinabilangan ng pinakamalawak na pagkalat ng karasang politikal sa bansa mula noong 1970s. Kasama rito ang racist attacks laban sa mga taga-suporta ni Democratic candidate Kamala Harris. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At dahil sa pagkapanalong muli ni Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos, magkahalong kaba at pag-asa ang nararamdaman ng mga migrante doon. Alamin po natin ang mga saloobin ng isa sa kanila na naninirahan sa US may 25 taon na. NJ de Guzman po para sa balita.
Ito si Amarilis Reyes. Siya ay 56 na taong gulang ang nag-migrate dito sa Estados Unidos 25 taon na ang nakalilipas. Sa mga unang taon na narito siya, nakapagtrabaho siya sa isang mushroom processing plant kung saan anya ay wala ni isang Amerikano siyang nasilayan na nagtrabaho doon. Nakapagbukas din siya ng negosyo sa isang Latino neighborhood na nawala naman dahil sa isang sunog. Matapos ang trahedya, ngayon ay meron na siyang isang mini-mart na tinawag niyang Sabor Latino. 10 taon na niyang pinaandar ang tindahang ito. Ani Reyes, tulad ng kanyang mga kaibigan sa Latino community, nangangamba siya sa pagkapanalo ni Donald Trump. Bueno, eso es lo que la gente está esperando, la economía. Pero que Donald Trump lo que está enfocado en los inmigrantes. Entonces pregunto yo, ¿qué haría América sin los inmigrantes? Si aquí América es latinoamericana, somos hispanos todos. La gente que trabaja, que vaya a buscar un gringo cortando hongo, tabaco, whatever something, y que vaya a buscar un moreno. No es que sea no racista, sino que debemos entender el pueblo, que lo que trabajamos somos nosotros los latinos, los inmigrantes, los hispanos. Ngunit umaasa si Reyes na bubuti ang ekonomiya. Nananawagan rin siya sa panibagong administrasyon na pagbutihin ang seguridad ng publiko. Maraming beses na anya siya'y ninakawan kung kaya't sinusuportahan niya ang pagdideport sa mga kriminal na nagpapahirap sa mga katulad niya na naghahanap buhay. Entonces, toda esa gente que la recojan, a mí no me importa que sean dominicanos, que no sean, que sea boricua, que no sean. Óigame, el que haga su cosa, que lo manden para su país, preso allá, que cada gobierno que pague por ellos. Nosotros no tenemos que estar pagando por gente aquí delincuente y que se enfoquen también en un poco de la delincuencia que hay en la calle, que hay demasiado. Eso le podría yo decir. Esta gente que anda molestándonos a nosotros los que trabajamos, se creen que uno porque está ahí atrás de un counter, ya es porque uno tiene demasiado dinero. Y aquí no hay nada, no estamos haciendo nada, nada. Como quien dice, mucho trabajo y poco dinero. Noong eleksyon, malaki ang ikinabigla ng marami sa suporta ng mga Latino kay Trump. Kung pagsasama-samahin, sinasabing nasa 12% ang mga ito ng voting population. Batay sa exit polls, ang bilang ni Trump sa Latino voters ay tumaas mula sa 28% noong 2016, 32% noong 2020 at ngayong 2024 ay nasa 46%. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ng US State Department na may itinalaga na itong ambasador para sa transisyon sa administrasyon ni President-elect Donald Trump. May Fanway Zaragoza para sa detalye. Inanunsyo ni spokesperson Matthew Miller na inapunta na ni State Secretary Antony Blinken si Ambassador Stephen Moll upang makipag-ugnayan sa transisyong magaganap patungo sa administrasyong Trump. Subalit ani Miller, hindi pa umuugnay ang State Department sa Trump transition team. Over the past 2 days, Secretary Blinken has been meeting with people from across the department to discuss the work ahead of us over the next 74 days between now and January 20th. In those meetings, he has emphasized 2 points. First, the peaceful transfer of power is an essential element of our democracy that is vital to our nation's security. That's why it's so important for us to conduct a smooth, efficient, and professional transition process. To that end, the Secretary has appointed Ambassador Stephen Mull, a distinguished member of the State Department family, to coordinate these efforts on behalf of the Department. Ambassador Mull will work with the President-elect's team to ensure as successful a transition as possible. Dagdag pa nito, nalayo ni Blinken na guguling ang natitirang panahon sa pwesto na gumawa ng konkretong progreso sa ilang mga critical na issue.
Kabilang dito ang pakikipagkompetensya sa China, pagtiyak sa tagumpay ng Ukraine at pagwawakas ng labanan sa Lebanon at Gaza. Second, the Secretary has made clear that he intends to use his remaining time in office to make tangible progress on a number of critical issues, cementing our work in maintaining a free, open, prosperous Indo-Pacific, and ensuring we continue to win the competition we're engaged in with China, while responsibly managing the relationship between our two countries, ensuring that Ukraine is in the best position possible for success, and bringing an end to the fighting in Lebanon and Gaza while improving the delivery of humanitarian assistance, securing the release of all hostages, and preventing the further spread of the conflict. We have no shortage of work to do over the next 74 days, and we are determined to make the most of the time left. As the President said today, let's make every day count. That's the responsibility we have to the American people. Mayfan Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 20 katao o 27 katao patay sa isang terrorist attack sa Pakistan. Coco Gauff itinanghal bilang pinakabatang tennis player na nagwagi sa WTA Finals. At Captain America Brave New World naglabas ng bagong trailer. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Busugin ng tawanan at kwentuhan. Usapang pag-ibig iyong matututunan. Try to enjoy your own company. Sarili muna. So buuin mo sarili mo. Nariyan din ang kwentong pagmamahal sa kaibigan. Kung hindi po siya dumating dito sa buhay ko, hindi po ako makapaglaro sa buhay. At pagmamahal sa pamilya. Ma, pa, gusto ko po, masaya ko po kayo palagi. Para araw mo'y tiyak na lumigaya. Dito lang sa paborito niyong girl kada sa umaga. Kada umaga. Let's get together sa NET25. May mga kwentong nagsisimula sa love at first sight. Pero dito, boses pa lang, todo kilig na. Love Me, Love My Voice. Simula November 18 na. Dito lang sa NET25. Together sa NET25. Hello mga ka-homies! This is your Tita Cynthia Garcia. I would like to invite everyone to watch our show tuwing Sabado at Linggo mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Siyempre, itong tahanan, dito lang yan sa NET25! Pa nakababangon ng Cuba mula sa iniwang pinsala ng dalawang nagdaang bagyo ay niyanig naman ito na malakas na magnitude 6.8 na lindol. Ayon sa ulat ng United States Geological Survey or USGS, natagpuan ang lindol sa layong 39 kilometers ng baybayin ng Bartolome Maso sa Granma Province. Inihayag naman ni Cuban President Miguel Diaz-Canel na nagsisimula na ang kanilang evaluation para sa isasagawang recovery efforts sa mga apektadong lugar. Simula pa noong October 18 ay nakararanas na nationwide power outage ang Cuba matapos pumalya ang pinakamalaking power plant ng bansa dahil sa epekto ng Hurricane Oscar. Sa nakaraang linggo naman ay binayo ang Cuba ng Hurricane Rafael na pinagsimulan ng mga protesta dahil sa nararanasang economic crisis ng bansa. Patayng 27 katao sa Pakistan habang may ibang 62 sugatan naman sa isang terrorist attack sa isang train station.
Ayon sa ulat ni Senior Government Administrator Hamza Shafkat, pinasabog ang istasyon ng tren sa Quetta kung saan nasa 100 katao ang naghihintay para bumiyahe patungo sa Rawalpindi. Inako naman ng Balochistan Liberation Army o BLA ang pag-atake sa lugar. Ang BLA ay matagal nang nagre-rebelde sa Islamabad para makamit ang kasarinlan nito. Kinundena naman ni Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif ang bombing incident at sinabing magbabayad ng malaki ang rebeldeng BLA. Sugatan ang 15 katao sa pagsabog ng isang motorcycle bomb sa Colombia. Ayon sa lokal na ulat, sumabog ang nakaparada motorsiklo nang dumaan ang isang kotse ng pulis sa kalsada ng Jamunde. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, pinaniniwala ang remote control LED ang bomba. Tinukoy ng mga otoridad na posible konektado ito sa ginagawang pagplanta ng mga bomba ng mga rebeldeng grupo sa Colombia. Wala pang kumpirmasyon kung sinong grupo ng rebelde ang umako sa isinagawang terror attack. Malawak ang naidulot na pinsala ng sumiklab na sunog sa isang parking lot sa Lebanon matapos sumabog ang isang power generator. Kita sa video ang nagbabagang apoy na mabilis kumakalat sa mga nakaparadang kotse sa lote. Ayon sa lokal na ulat, bandang alas 8 ng umaga nang sumabog ang power generator sa Hamra area. Pinaniniwala ang nadama yung diesel tank ng generator kaya mabilis ang pagkalat ng apoy sa lugar. Batay sa salaysay ng mga saksi sa sunog, matatagpuan ang generator malapit sa isang residential building. Ayon sa ulat ng Civil Defense Agency, nasa 25 ang sasakyan na nasunog habang ilang gusali rin ang nagtamo ng pinsala dahil sa apoy. Dinala naman sa pagamutan ng mga foreign workers at mga residenteng nagtamo ng minor injuries matapos tumalon mula sa upper floors dahil sa makapal na usok na bumalot sa palapag. Nakaharap ngayon sa 10 taong pagkakakulong ang American live streamer na si Johnny Somali. Ito ay matapos niyang mag-video sa isang estatwa sa South Korea. Nagalit ang mga netizens online nang mapanood nila na hinalikan ni Somali ang estatwa na sinundan pa ng hindi kanais-nais na pagsasayaw nito. Sumisimbolo ang estatwa sa mga kababaihan sa South Korea na naging biktima ng sexual na pang-aabuso ng mga Hapon nang sakupin nito ang Korea. Giit ng mga tao, ito ay nagpapakita ng kawalan ng pagrespeto sa libo-libong mga batang babaeng inabuso ng mga Hapon noong taong 1910 up to 1945. Matapos ito ay naglabas ng video sa Somali kung saan ay humingi siya ng tawad sa kanyang maling nagawa, pati na rin sa mga tao ng South Korea. Anya ay nais lamang niya mapasaya ang kanyang mga viewers online at hindi niya intensyong bastusin ang mga Koreano. Samantala, iniimbestigahan ngayon si Somali kaugnay sa paggamit ng illegal na gamot na naging dahilan umano para magkaroon siya ng travel restriction. Gaya ng ibang bansa sa Mediterranean, nakararanas din ang Greece ng epekto ng climate change gaya ng global warming. Sa taong ito ay nalungkot ang mga farmers ng tahong dahil bumaba ng 90% ang kanilang harvests. Ito anila ay dahil sa pagtaas ng temperatura na siyang dahilan para uminit ang dagat at maapektuhan ang kanilang mga tahong. Nababahala ang mga mussel farmers sa Greece dahil kung patuloy na iinit ang temperatura ng dagat ay mamamatay ang mga tahong kaya posibleng mawalan sila ng source of income sa susunod na taon. Βλέπουμε ότι είναι 100% η καταστροφή που έχουμε υποστεί και για την παραγωγή που ήταν έτοιμη να φύγει για το 2024. Πέρα από αυτή που πρόλαβε η ελάχιστη να φύγει στο εξωτερικό, αλλά βλέπουμε κυρίως την καταστροφή που έχουμε υποστεί για το 2025, η οποία είναι ολική και δεν θα έχουμε χρόνο για την ερχόμενη χρονιά. Είναι η δεύτερη φορά που συνέβη σε λιγότερα από 5 χρόνια. Η πρώτη συνέβη το 2021. Που οι προβλέψεις μας τότε έλεγαν ότι αυτό το φαινόμενο δεν θα συνέβαινε σε λιγότερα από 10 χρόνια, συνέβη σε λιγότερα από 5 χρόνια. Πράγμα που δείχνει ακόμα και στους πιο δύσπιστους ότι η κλιματική κρίση είναι εδώ.
Magbabayad na mahigit $85 billion ang Telefonica, ang pinakamalaking telecommunications operator ng Espanya. Nagdesisyon ang Telefonica na magbayad na lamang upang tapusin ang isang investigasyon ng US Justice Department na nagsasabing nanunuhol umano ang nasabing kumpanya sa ilang opisyal ng Venezuela. Kabilang sa bribe schemes na ito ang pagbabakasyon sa Caribbean at pamimigay ng mga mamahaling relo. Nagbayad din noong taong 2019 ang kumpanya ng 4.1 million penalty sa Securities and Exchange Commission dahil namigay ito ng FIFA World Cup tickets sa mga opisyal ng ilang bansa upang magkaroon ng impluwensya at makagawa ng mga iligal na gawain. Nagtala po ng record sa kasaysayan ang tennis player na si Coco Gauff matapos ang WTA Finals. Siya lamang kasi ang pinakabatang nagkampiyon sa WTA Finals title sa loob ng 20 taon. Ito ay matapos talunin si Xingwen Shang sa score na 3-6, 6-4, 7-6 sa larong ginanap sa Riyadh, Saudi Arabia. Nahirapan pa ang 20-year-old na si Gauff na mahabol si Sheng sa laro na tumagal naman na 3 oras at 4 na minuto na siyang pangalawang pinakamatagal na WTA Finals sa 2024. Sinabi nitong hindi niya malilimutan ang laro dahil sa ito ang unang women's tennis event sa Saudi Arabia na naitala sa kasaysayan. Bukod sa trophy ay nag-uwi rin siya ng $4.805 million na siyang pinakamalaking papremyo sa professional tour events ng women's tennis circuit. Bumida ngayon ang ilan sa mga pangalan ng mga sikat na artists. Ito ay matapos maglabas ng listahan ng mga nominees para sa 2025 Grammy Awards. Nanguna sa may pinakamaraming nominasyon ang singer na si Beyoncé kung saan ay 11 kanyang nakuha mula sa album na Cowboy Carter. Kabilang sa mga bigating nominasyon na kanyang nakuha ay ang Record of the Year, Song of the Year at Album of the Year. Humakot naman ang 7 nominasyon mula sa iba't ibang kategorya ang mga artists na sina Billie Eilish, Lamar, Malone at Charlie XCX. Hindi rin nagpahuli at sinundan pa ito ng 6 na nominasyon na mula naman kay Taylor Swift, Chappell Roan at Sabrina Carpenter. Samantala, nakatakdang isagawa ang 2025 Grammy Awards sa February, naggaganapin sa Los Angeles kung saan formal na i-anunsyo ang pangalan ng mga artists na nanalo. Is back again. Yan po ang sigaw ng fans matapos ilabas ang bagong trailer para sa pelikulang Captain America, Brave New World. Captain America. Bida sa trailer ang maaksyong labanan ng mga karakter lalo na sa pagitan ni Captain America at ng Red Hulk. Mapapanood sa pelikula si Anthony Mackie bilang Sam Wilson or Captain America at Danny Ramirez bilang Joaquin Torres or Falcon. Makakasama rin nila dito si Carl Lumbly, Shira Haas, Giancarlo Esposito, Liv Tyler at Tim Blake Nelson. Dagdag pa rito si Ford Ross na siyang gaganap naman bilang Red Hulk o mas kilala na isang gamma monster na mula sa Marvel Comics. Samantala, matatandaan si Chris Evans ang unang gumanap sa 3 magkakasunod na pelikula ng Captain America. Nakatakda namang ilabas ang Captain America Brave New World sa mga sinihan sa February 2025. Exciting dito. Ito na pala inaabangan natin. Tsaka parang fresh new take kasi ibang cast naman yung mga ibang characters. Ayun. Are you a Marvel fan, Nina? Siyempre, you have 3 boys, no? For amusement, yes. For story, medyo, I have to say, DC ako. Pag story, mas nalalaliman ako. Pero yung value for entertainment, okay ako sa Marvel. Kasi nakakatuwang panoorin talaga. I'm sure patok na naman yan. Dahil di ba meron sila mga legions of fans worldwide dito pa lang sa Pilipinas. Ako. Tingnan nga natin kung fan din ba si Miss Alma Angeles. Tingnan nga natin kung Marvel or DC. Di ba? Pero ngayon po, tandaan na narito kami ni Nina para maghatid ng balita mula Lunes hanggang Biyernes. Saan mang dako na mundo. Muli ako po si Ricky Matay.
Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Happy Monday po. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina Enrique. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching NET25 World News. On tonight's headlines. Fire danger rises on both U.S. coasts, with deadly wildfires and crews making progress in California. Typhoon Nika hits northern Luzon, and evacuations are underway near Indonesia's Lewatobi volcano. Plus, the Care for Humanity Project extends support to nations facing hidden challenges. Despite living in one of the most powerful and abundant countries in the world, millions of families in the United States continue to negatively be impacted. And the news starts now. Staying in the country, Typhoon Nika, known internationally as Toraji, has made landfall in Dilasag, Aurora, and is expected to bring powerful winds and heavy rainfall throughout northern Luzon. Take a look. So sa latest na track na ipinalabas po natin, inaasahan natin na today nga po babaybayin talaga niya or magtatraverse siya dito sa landmass ng Northern at Central Luzon. And then eventually po ay lalabas din po ito sa coastal waters ng Ilocos Sur. This evening din po yan o ngayong gabi. So it will continue to move west-northwestward over West Philippine Sea and eventually po ay mag-exit ng ating area of responsibility by tomorrow. So bukas pa po ang labas nitong sinika sa ating PAR. Kaugnay dyan, signal number 4 pa rin tayo ngayon sa Kalinga, Mountain Province, northern portion ng Ifugao, central and southern portion ng Abra, sa northern and central portions ng Ilocos Sur. So dito po concentrated yung signal number 4 natin, habang signal number 3 naman po sa mga lugar na ito, sa northern portion ng Quirino, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, central portion of Isabela, southwestern portion of Cagayan, rest of Abra, southern portion of Apayao, rest of Ifugao, northern portion of Benguet, southern portion ng Ilocos Norte at natitirang bahagi pa ng Ilocos Sur. Yan po yung mga lugar kung saan na meron tayong orange shade. So dito din concentrated yung signal number 3 natin. Ibig sabihin malakas pa rin na hangin ang nararanasan at pwedeng maranasan pa ng ating mga kababayan sa mga susunod na oras. Habang signal number 2 ngayon, sa northwestern and eastern portions ng Cagayan, rest of Nueva Vizcaya, rest of Isabela, rest of Quirino, rest of Apayao, natitirang bahagi pa ng Benguet, sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, La Union, northeastern portion ng Pangasinan, northern and central portion of Aurora, maging sa northern portion of Nueva Ecija. Signal number 2 naman ho yan. Habang nakatas pa rin ang signal number 1, ibig sabihin posible pa rin ang mga pamisa-misang pagbugso ng hangin dulot nga po ni Bagyong Nika dito po sa Babuyan Islands, rest of mainland Cagayan, which is this one, and rest of Pangasinan, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern and central portions ng Zambales, northeastern portion ng Quezon, kasama na po dyan ang Polillo Islands. So kung makikita po natin, northern Luzon, basically northern Luzon and central Luzon pa rin, nakatas pa rin ang ating tropical cyclone wind signal. So ito po ay, ang focus po nitong signal na ito ay sa wind impact o sa lakas ng hangin na pwedeng maranasan po ng ating mga kababayan doon dahil kay Bagyong Nika. At maliban po dito sa bagyo na currently ay nakakaranas o nanalasa sa atin,
meron pa rin po tayong minomonitor outside the Philippine Area of Responsibility. At huling nakita po yan sa layong 780 kilometers east of Kiwan, Eastern Samar. Tropical depression pa lang ho ang kanyang kategory sa ngayon. 55 kilometers per hour near the center ang kanyang maximum sustained winds at yung gustiness niya ay umaabot sa 70 kilometers per hour. Pero in-expect natin sa projection po natin, posible pa po itong lumakas sa mga susunod na araw bago po ito tuluyang lumapit sa ating area. Firefighters across the U.S. have faced an intense weekend with teams stretched thin on both coasts. On the East Coast, a rare spring crisis has emerged as wildfires blaze through New York, New Jersey, and Pennsylvania. Meanwhile, on the West Coast, there's a glimmer of relief as crews in California make significant progress containing the mountain fire. Take a look. Evacuation orders have been downgraded to warnings for over 14,000 people. We had engine companies actively mopping up all the damaged structures and any brush around the structures that weren't damaged. They spent a lot of time there, and it seems like the calls for service from yesterday to today dropped significantly, so the crews are doing good work. So yesterday there was a lot of fire activity on there with that offshore flow. Today, there was no fire activity on that line. It looked really good and it held. So crews continued to monitor, patrol, and improve that line, and it was looking really good by the end of shift. Nearly 3,000 firefighters are still working to extinguish hot spots with the mountain fire now covering over 20,000 acres and at 26% containment. Meanwhile, on the East Coast, wildfires are raging across multiple states. In New York, an 18-year-old employee tragically lost his life fighting the Jennings Creek fire, which is also spreading into New Jersey. Our condolences go out to the family of the firefighter who was killed yesterday. That is being under investigation by the New York State Police, and when they're ready to release a statement, we'll let them do so. We haven't had a fall fire season like this in New York since 2002. Something to this magnitude as far as the dry drought conditions that we're currently experiencing. More than 2,500 acres have burned there with zero containment, and dry conditions have turned the Garden State into a tinderbox, prompting the New Jersey Forest Fire Service to respond to over 40 blazes. We have a pretty large wildfire going here on the border of New York and New Jersey. Currently, the fire is 2,500 acres. We have 0% containment. We had north winds, which brought the fire into New Jersey from New York. The area where the fire came into the state was inaccessible. So crews are in the process of building control lines around the fire on the New Jersey side. We'll commence with some backfiring, depending on the weather. Make no mistake, though precipitation is forecasted, that's not going to solve the problem that we have here with this wildfire. It's inevitable that this fire is going to continue to burn up until it reaches our control line. So we may not actually get this done today, possibly not even tomorrow, but hopefully by the end of the week we can secure our control lines and make sure the fire stays where we want it to. Fires in Pennsylvania are being tackled by air and land, with smoke creating hazardous air quality across the region. Meanwhile, a winter storm hit Colorado hard, dumping snow for 5 days and causing treacherous travel conditions. Some areas received over 30 inches, with thousands losing power. In New Mexico, as seen in recent footage, cattle braved the snow together, enduring even more accumulation after this video was taken. Leaders from close to 200 countries are gathering in Azerbaijan for the annual climate summit. And this year's talks come on the heels of Donald Trump's recent election, a leader known for calling global warming a hoax. The United States will withdraw from the Paris Climate Accord, but begin negotiations to re-enter either the Paris Accord or in really entirely new transaction. And a stark UN alert that 2024 might become the hottest year recorded on Earth. Japan's iconic Mount Fuji offers a clear view of how record heat is impacting the environment.
Snow finally dusted the famous peak this week, arriving nearly a month later than usual, marking the latest first snowfall in 130 years. There is an overall trend that the observation of the first snowfall on Mount Fuji is getting later. However, the cause is not yet clearly understood. But one reason we can raise is that the temperature around the summit of Mount Fuji has been high since the autumn this year. My main feeling is that I'm relieved to finally see the snow. And visitors had been hoping for the classic snow view, and now it's finally here, though much later than expected. So when I first got here, I think I saw no snow. I was like, what? So, like, it doesn't even look like Mount Fuji. But the next day we ended up getting a little bit of snow, and just it's such a huge difference between no snow and snow. And climate scientists predict that 2024 is on track to become the hottest year on record, breaking previous temperature records yet again. In all likelihood, 2024 will be the new record-breaking year. Not only that, but it's very likely, well, virtually certain now, that it will exceed the 1.5 threshold. And these alarming trends set the stage for this week's COP29 United Nations Climate Change Conference, where some leaders are voicing concerns that President-elect Donald Trump's return to office could slow down global climate efforts. Trump, who has previously called climate change a hoax, is vowing to expand oil drilling and production. And experts are now warning that extreme events such as severe droughts, intense hurricanes, and relentless rainfall, like last week's floods in Spain, will only increase in intensity if climate action is delayed. So let's dispense with the idea that climate finance is charity. An ambitious new climate finance goal is entirely in the self-interest of every single nation, including the largest and the wealthiest. But it's not enough to just agree on a goal. We must work harder to reform the global financial system, giving countries the fiscal space they so desperately need. Thousands took to the streets of Valencia demanding accountability after deadly floods devastated the region. It was a powerful show of frustration, with many calling for answers from local leaders. Agila Quadrilla, a student who survived the floods, voiced her anger. We are alive. I don't know how. And the only thing I want to say is that this abandonment and institutional negligence must be held accountable. And even though I am exhausted, haven't slept at all, and am very anxious, I am here to demand answers because this is not normal. The disaster is now one of Europe's deadliest in decades, with nearly 80 people still missing. Demonstrators flooded the city center. Many are calling for the resignation of regional leader Carlos Mazon. They're accusing him of mishandling the response. Shouting "killers," they carried signs that read, "Our hands are stained with mud, yours with blood." And then they covered the Valencia Regional Government Palace with muddy handprints in protest. Organized by over 30 civil groups, the rally highlighted what residents see as delayed and inadequate emergency response. Protesters claim Mazon issued a flood alert too late, hours after villages were already underwater. While the protests remained largely peaceful, tensions rose when some demonstrators clashed with police, resulting in brief scuffles. Meanwhile, authorities raced to evacuate residents reluctant to leave affected villages from the erupting Mount Leutobilaki volcano in Indonesia's Flores Timor. The 1,584-meter-high volcano has continued to spew volcanic material from its crater for a week since November 3, prompting authorities to expand the danger area and increasing the number of evacuees. However, facing a limited supply of vehicles, the authorities could only evacuate those who were willing to leave. Others, like 48-year-old villager Matthews Budi, would rather evacuate on his own. Fungsi mandiri. Karena kami punya tanaman di sini, hasilnya di sini kami bisa pungut untuk sebisa jual. Sudah berapa lama kakak mereka mengungsi secara mandiri? Hari Senin kemarin, jadi besok 1 minggu.
The Indonesian Volcanology Agency plans to expand to 9 kilometers from 8 kilometers, the zone southwest to northwest of the crater that people are not allowed to enter, according to the head of the agency. Ukraine and Russia have launched their largest drone assaults against each other since the war began. Take a look. The skies over Moscow were filled with drones launched by Ukraine, injuring a woman and temporarily shutting down Moscow's largest airport. Meanwhile, Ukraine reports Russia hit back with a record 145 drones on cities like Odessa, leaving 1 dead and dozens injured. Что мы делали? Спрятали детей поглубже в доме, побежала к соседке. У меня соседка 90 лет не слышит, толком не ходит, дочка на работе. Внук на войне, но мы ей не говорили, что он на войне, потому что мы хотим, чтобы она еще чуть пожила. Russia has stepped up its offensive in eastern Ukraine, reportedly with the help of North Korean forces. And this has come at a high cost, as October saw record Russian casualties, averaging over 1,500 daily in the fight for minimal land gains. Russia is paying an extraordinary price for Putin's illegal invasion. So October was the worst casualty figures for Russia so far. On average, over 1,500 people either killed or wounded every single day. Every day? Every single day. And that is for tiny increments of land. The longer the war goes on for Russia, the more difficult it is. Amid this, Ukraine faces an uncertain future regarding U.S. support. President-elect Donald Trump has hinted he may cut military aid. Meanwhile, overnight, Russian airstrikes in southern Ukraine left at least 5 people dead and 19 others injured, including 5 children. Mykolaiv and Zaporizhia were hit hard with a residential building destroyed in Zaporizhia. Both sides denied targeting civilians, but since Russia's invasion in February 2022, thousands have died, mostly Ukrainian civilians. The Washington Post reveals that former President Trump spoke with Russian President Vladimir Putin late last week, urging him to avoid further escalating the war in Ukraine. However, Ukraine's foreign ministry denied reports on Sunday that Kiev had been informed beforehand about the call between Trump and Putin, calling those claims false. A spokesperson for Trump also stated that he would not comment on private conversations between President Trump, President-elect Trump, and global leaders. Meanwhile, the Kremlin today denied reports that the U.S. President-elect has spoken to Russian President Vladimir Putin in recent days and said that Putin had no concrete plans yet to speak to Trump. China and Indonesia have signed $10 billion in deals spanning food, energy, tech, and biotech sectors at the Indonesia-Chinese Business Forum in Beijing. 平稳顺利完成政府的过渡，掀开国家发展崭新一页。中方为此感到高兴，中方愿坚定支持总统先生执政，相信在你和新一届政府有力领导下，印度尼西亚将坚持独立自主的发展道路，在实现国家富强、民族复兴征程上不断取得新成就。Indonesia considers China not only as a great power but as a great civilization. We have lived together for many centuries, and our cultures and our people have been interrelated for many, many years. Therefore, I think it is only natural that now, in the present situation, geopolitical and geoeconomic, that Indonesia and China have become very close partners in many, many fields. The agreements come after Indonesian President Prabowo Subianto met with President Xi Jinping during his first overseas trip since taking office last month. The new agreements include collaborations on electric vehicles, lithium batteries, and digital infrastructure. Highlights include a major battery materials deal between China's GEN
and Indonesia's PT Valley for a nickel processing plant, as well as tech partnerships between Indonesia's Go2 and Chinese giants Tencent and Alibaba to boost cloud services and digital skills in Indonesia. The two countries are also easing travel with long-term visas and more direct flights. They also signed deals for housing projects and coconut exports to China. Members of the Australian Defence Force arrived on Sunday with their warship, docking at Banyuwangi in East Java, Indonesia, for a joint military exercise which will involve 2,000 personnel from both countries. The Keris Woomera exercise is the largest combined joint activities by the two countries' military under the Australian-Indonesia Defence Cooperation Agreement. Exercise Chris Woomera is an exciting opportunity for us to come and work with our partners in the region, with the Armed Forces of Indonesia. The exercise itself is going to involve over 2,000 people from both Australia and Indonesia. We're going to be practicing joint landing operations, a live fire, and we're also going to do a non-combatant evacuation in order to practice our responses as to how to evacuate people in the times of disaster or crisis in the region. We're really looking forward to our opportunity to work with our Indonesian partners, and the next 7 days are going to be very exciting for us. Exercise Chris Woomera is one part of a broader engagement activity in the region called Indo-Pacific Endeavour. What we aim to do is simply increase our cooperation with our partners and neighbours to increase our prosperity and security through a shared cooperation with our neighbours. The exercise in Indonesia will take place on November 13 to 16, after it was opened in Darwin, Australia on November 3. Indonesia has held military exercises with other countries, such as one with the naval forces of Russia on November 4 in the Java Sea near Surabaya, east of the capital, Jakarta. And the news continues. NET25 will be right back. Stay tuned. Ang inyong paboritong tagagising sa umaga, kung saan-saang barangay na napupunta. Tama! Maraming kabarangay na ring nakilala. Makipagsapalaran na lang magsikap. Nakalaro! At mga kabarangay na napasaya. Mula Manila hanggang sa malalayong probinsya, sisiguraduhin mararating para makapagbigay ng Smile One John and Roll Fun. Laugh, Tony Pit, and everything! Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga. Dito lamang sa #1 all over the land, NET25. Net together sa NET25. Sa NET25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's net together. Sa NET25. The Care for Humanity Project has extended its support to numerous countries, including those that may seem resource-rich but still have millions of residents facing significant challenges. Now, bringing us the latest on the outreach events across the west coast of the United States, here's Peekaboo Delgado. Despite living in one of the most powerful and abundant countries in the world, millions of families in the United States continue to negatively be impacted, from natural disasters to economic downturn. But as a response to this great need for help, the Iglesia Ni Cristo continues to step in and give assistance. In Anchorage, Alaska, located in the far northwest region of the United States, members also welcomed guests and neighbors to an event where care packages were prepared, filled with non-perishable goods. Guests were also able to choose from a selection of different winter wear to prepare for the upcoming winter season. Okay. Yeah, food has gone up very quickly. I really
appreciate people who do help others. That makes a big difference to me. Heading down a few states to Seattle, Washington, dozens of boxes filled with canned goods were put together by members and were donated to the Northern Harvest Food Bank in hopes of giving relief to many families in need of meals. Further down to the U.S. West Coast and to Northeast California, non-perishable food items, toiletries, and other goods were put together in care packages and handed out to those unhoused in neighboring areas. Monetary donations were also given to 2 local nonprofit organizations aimed in assisting marginalized groups in the surrounding area. In the neighboring district of Bay Area, California, an event was also held in Hayward, California, where booths of free medical services such as blood pressure checks, flu vaccines, and health screenings were open to guests and residents of the neighborhood. Along with free medical services, care packages filled with school supplies were also given to local teachers as tokens of appreciation. I got my flu shots. Yeah, this is what I need because I think winter is coming. In Silicon Valley, California, a similar event was also held, welcoming neighbors to avail of free medical services and giveaways. Care packages filled with non-perishable goods and other essentials were also distributed to guests in attendance. In the city of Orosi in Central Valley, California, care packages filled with canned goods, toothbrushes, shampoo, and other toiletries were distributed to families in the neighborhood and to students part of the Cutler-Orosi Joint Unified School District. Heading down to Southern California to Los Angeles County, an event was held at the Sycamore Grove Park, open to residents in the surrounding community. Booths included free clothing, food, toys for children, and even free healthcare checkups. Hundreds of care packages were distributed, and monetary donations were also made to 2 local organizations dedicated in assisting local residents. So the donation will be used for us to service any of the things that we need for our kids and any type of events that we may participate in. With our cadet program, we provide uniforms, basic gear, polo shirts and things of that nature. And a lot of things are pretty expensive. Further south to San Diego County, local neighbors in the city of Vista were also given care packages filled with canned goods and other non-perishable food items, and the same was done in Chula Vista the following day. East to the Mountain States, a series of outreach events were conducted, where hundreds of care packages were distributed in Colorado, New Mexico, Arizona, Utah, and Nevada to residents and low-income families, and a monetary donation was also given to the Nevada Blind Children's Foundation in hopes that this donation would assist residents in seeking assistance from this nonprofit organization. West to the Hawaii Pacific, food donations with rice and non-perishable goods, canned meats, and vegetables were donated to food banks and organizations all throughout the surrounding islands. From Oahu to Maui, Kauai, and American Samoa, food banks like Aloha Harvest are thankful to the Church of Christ for donations like these. We want to help our community because when everyone thrives, everything's better. I just want to say thank you, because of you and because of the work that you led and got your congregation engaged with, people are going to get to eat tonight. Aloha Harvest is successful because of individuals of the community like you. You pride yourself on helping your fellow neighbor, and because of that, look at all the food here today. As many continue to face the struggle of making ends meet, the Felix Vi Manala Foundation, the charitable partner of the Church of Christ, continues to further its humanitarian cause in alleviating challenges faced by families all over the country, and in turn, bringing hope of a brighter tomorrow. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.